Okay, so Bismillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah, Wassalatu Wassalam ala Rasulullah, Ashadu an la ilaha illallah, Ashadu anna Muhammad Rasulullah, Assalamualaikum As warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so ang papuri, pasasalamat pagdakila sa ating tagapaglika, kay alas ta alas sa oras na ito, muli na magbabahagi tayo ng kaalaman. Naway kapulutan natin ng uh, kaalaman at uh, magpalakas na ating pananampalataya at tigit sa lahat ng takot kay Allah at sa aron ito, ang isa sa paksa sa atin ay muli magbigay tayo ng paalaala at babala sa ating mga kapatiran, uh, na kung saan uh, sa mga kapatiran Muslim, na kung saan uh, dapat tayo ay uh, lumayo sa mga bagay na ibinawal sa atin ni Allah at tayo ay uh, uh, gumawa ng mga mabubuting uh, bagay sa, sa ating kapwa. At okay? uh, sa uh, araw na ito, ang lahat ng kaalaman, gaya ng sinabi natin, paulit-ulit natin itong binibigkas na ang ating mga kaalaman ay mula lamang sa dalawang bagay na ito. Uh, na ang Propeta Muhammad usalam ay nagpaalala, mayroon akong iiwanan dalawang bagay sa inyo na kung ito'y inyong pangahawakan ay hindi kayo maliligaw. Ang tinutukoy niya ay ang Quran, ang salita ni Allah at ang kanyang sunnah. Okay? So, dito lang tayo uh, kukuha ng mga kaalaman na ibabahagi natin. At ang mga sunan ng Propeta Muhammad sa Salam ay nailimbag, na-compile sa tinatawag nating hadith. Kay ahadith yung maramihan. Okay. Next. Yan. So, uh, ito ang ating uh, pagkukuhanan ng mga kaalaman at pananampalataya. Okay? At ang Quran, Hanggang ngayon ay nag-iisang kopya na ibig sabihin ay isa lang mula nung ito ipinahayag hanggang sa oras na ito ay isa lang ang Quran. Hindi ito nagbabago, walang salungatan, walang kamalian at ito ay uh, pinatunayan ng uh, siyensya na ang uh, mga sinabi ay tama. Ito din ay pinatunayan ng mga uh, historian o kasaysayan na ang mga uh, nagsiganap at ang lugar ay uh, uh, ayon sa lumika ng kasaysayan si Allah Subhanahu wa taala at ito ay uh, nasa mabuting uh, pagbasa na kung saan isa sa mga uh, katangian ng mga Arabo ang pagbigkas ng magandang uh, pananalita okay so ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagdabala. sabi niya na sino man ang umayaw sa aking sunnah ay hindi sa akin na ibig sabihin, isang babala sa atin na ang sino mang gumagawa ng hindi ayon sa ginawa, na hindi sinuro at pinakita ng propeta Muhammad sa lalaw salam ay hindi sa atin. Okay? At yun yung paksaan natin ngayon um, uh, kung saan ang uh, Islam ay ginawa ng ganap kompleto na, binigay sa atin ang limang haligi ng Islam, ang pagsaksi, walang Diyos maliban kay Allah, si Muhammad ang huling propeta ni Allah, ang pagtaguyod ng sala, ang obligadong pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, ang pagbibigay ng tao ng kawang gawa, ang paglalakbay sa banal na lugar, ang maka, tinatawag na Hajj. Okay? At kinumpleto sa atin ang pananampalataya, ang paniniwala kay Allah, ang paniniwala sa mga anghe, sa mga uh, kasulatan, uh, sa mga aklat, ang mga ang paniniwala sa mga propeta ni Allah, ang paniniwala sa mga anghel, ang paniniwala sa araw ng paghuhukom at ang tadhana. So, ito na yung buod ng Islam na kung saan kinumpleto na ito ng sinabi ni Allah na sa araw na ito, ginawa ko ng ganap ang inyong pananampalataya, reliyon, at pinili ko pa. Kinumpleto ko ang pagkakalugod ko sa inyo at kinumpleto ko para sa inyo, is, pinili ko para sa inyo al-Islam bilang inyong reliyon. Okay? At ang Propeta Muhammad SAW ay muli nagbigay ng babala na kung saan, sino man ang lumalayo, ang umaayaw, ang gumagawa ng hindi ayon sa kaniyang pamamaraan, siya ay nakakagawa ng isang pagbabago. Ang tawag doon, innovation. Yun ang meaning ng bid'a. Okay? At ang sino man gumawa ng mga pagbabago, ah, na hindi itinuro Uh, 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 sa loob ng Quran at ng sunan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mayroong katumbas ng kaparusahan Amen. sa apoy ng impyerno. Okay? At isa doon ay ang uh, makagawa tayo ng pagtatambal na mayroon pang ibang Diyos maliban kay Allah na gumawa tayo ng pagsamba ha, sa iba pang Diyos na para lamang dapat kay Allah at magbigay tayo ng ibang uh, mga uh, katangian ni Allah sa ibang mga bagay na nilikha niya. Okay? Ito ang tinatawag na uh, shirk. Okay? So katakutan natin ang mga uh, uri ng pagtatambal. Okay? At isa doon ay narinig natin uh, kanina ay ang uh, tayo ay makilahok, ang tayo ay sumama sa mga pagsamba na para lamang dapat kay Allah sa mga ang uh, tao na gumagawa ng uh, pagdiriwang sa mga panahon na ito. 'Yun yung paksa kanina. 'Yun ang uh, kutba kanina. At 'yun ang piniliwanag ni Estad kanina. Okay? Ang tayo ay lumayo sa mga pagsamba na dapat ay para laman kay ala. Sa mga ginagawa ngayon sa panahon ngayon, lalo na sa panahon ng Ber, kay at ito ang uh, hu huling uh, buwan na kung saan naririto ang lahat ng mga pagtatambal. Okay? Kaya binawal sa atin ang tayo ay makilahok sa pagdiriwang ng Pasko. Kasi ang unang kadahilanan, hindi tayo naniniwala na ang Diyos ay merong anak, na si Allah ay merong anak, na si Allah ay pinanganak. Ha? Dahil sa loob ng Quran, sinabi ni Allah, uh, uh, Bismillahirrahmanirrahim, Kul allahu ahad, sabihin mo ang Muhammad. Siya, si Allah, ahad ang nag-iisa. Allahus samad, ang kaganapan, sa kanya nagmula ang lahat wala siyang pangangailangan kundi ang lahat ay nangangailangan sa kanya. Okay? Lam yalid wa yulad. Hindi siya pinanganak at hindi nagkaanak. Walam yakul laho kufwan ahad. Walang anuman, sino man sa mga nilikha niya ay maaring maihambing sa kanya. Napakaikling chapter. Chapter na yan. Apat na pangungusap pero isang kabanata na yan. Ha? Pero ang kahulugan ay napakalawak. Okay? At doon nakilala ang tunay na Diyos. Nagpakilala siya sa kanyang katangian. By name siya si Allah at ang kanyang mga katangian na binanggit natin. Okay? At isa din, na pagkatapos noon ay ang pagdiriwang ng bagong taon. So, ang bagong taon ay pinagdiriwang sa buong mundo, okay? pero ito ay walang kinalaman sa pananampalataya. Okay? Walang liyon ang nagse-celebrate nito dahil bahagi ng pananampalataya. Okay? Tandaan natin, kaya uh, ito ay isang uri ng pagdiriwang na kung saan Uh, meron silang nilalaan, nila, meron silang tinutukoy na ang kanilang gawain ay para doon. At mamaya matutungayan natin kung bakit sa Islam ibinawal din sa atin ang lumapit at tayo ay makibahagi dito. Okay. Okay. So, sino man ang gumaya, sino man ang gumagawa, ha? katulad ng iba, ay hindi sa atin. Kaya katakutan natin na tayo ay uh, mabilang doon sa mga uh, tao na gumagawa noon. At ang propeta Muhammad s.a.w. ay ma, uh, uh, katunayan ay nagpapatotoo na ang gawa na iyon ay hindi ayon sa turo o sa utos ni Allah. okay At ilang araw ay darating sa atin ang pagdiliwang na ito buong mundo. At nakakagulat kasi meron tayong mga kapatiran na dahil sa uh, kaunting kaalaman ay hindi nila alam nakakagawa sila ng mga bagay na ibinawal sa kanila ni Allah at ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay? So darating ang oras na tinatawag na January na kinasanayan sa panahon na ito na ito ang unang buwan ng kalendaryo ng Gregorian uh, kalendar calendar uh, na kung saan ang unang araw na ito ay kanilang pinagdiriwang ng iba-iba ang kadahilanan. Kaya makita natin. Pero, alam nyo ba, o, alam, niyo, alam ba news, alam ba news, na sa loob ng Biblia, ay hindi January ang unang buwan. At marami ang mga kapatiran kristyano, na hindi nila ito alam. Pero pag mababasa mo oh, sa loob ng kanilang Biblia, sinabi doon, na ang unang buwan, ay tinatawag na Nisan. Sa so, pangalan daw na unang buwan, Nisan. Hindi Toyota. <laughs> Nissan. Ito ang pangalan ng uh, uh, unang buwan sa Hebrew Bible. okay? Uh, uh, kaya, kaya maliwanag, hindi siya January. Kaya yung salitang January ay isang uh, pagbabago ng kanilang kalendaryo. Okay? Balikan natin kasi kaninang umaga na, na uh, tuloy natin yung kalendario uh, kalendaryo kung paano nabuo yung Gregorian calendar mula sa Julian calendar mula doon sa Roman calendar na kung saan una ay meron lamang sampung buwan. Naalala niyo yun? Yes. Ay, unang kalendaryo ay una ay sampung buwan. At ang unang buwan doon ay Marso. Marso. Walang January, walang Pebrero. Okay? Kaya sa pagbabago ng kalenda mula uh, Julian hanggang Gregorian, nagkaroon na, na ngayon ng dalawang additional na buwan, yung January at saka yung February. Okay? At ang January ay hinango sa pangalan ng isang Diyos Diyosan kanina uh, uh, na tinatawag na, Janus. Okay? So bago natin uh, uh, yon so balikan natin yung Nisan na kung saan isa rin kahulugan niya yung tinatawag na Abib. So ang Abib ay isang uri ng tinatawag na barley na kung saan ito ay tumubo, tumutubo sa kapanahon na ng spring kasi dito sa gitnang silangan ang uh, spring ay uh, nasa buwan ng Marso hanggang Abril uh, na kung saan dana, tumutubo na ang mga halaman matapos ng winter di ba? dahil pag natunaw na ng mga yelo so bago mag summer na tawag na spring dito na magsisibol ang mga bagong mga uh, halaman at yun ang unang buwan, ng unang panahon unang kalendaryo nila kasi sa atin kanina, amaliwa uh, sa Islam, ang kalendaryo natin bago pa nilikha ang langit at lupa, meron na, ha, pinangalanan pa ni Allah. Okay? So, ito 'yung unang buwan ng ang pangalan sa loob ng Biblia. Mababasa nila 'yan diyan sa Lumang Tipan. Kaya ito 'yung barley, 'yan 'yung panahon na ito ay nagsisibol at nag-dumadami. Okay? Okay. Kaya wa ang uh, unang kalendaryo ay nagsisimula sa March. Bakit? Kasi ang Nisan o yung Abib ay nasa buwan ng Marso hanggang Abril. Nakuha no, niya? So, yan, ganyan unang nagbago yung kalendaryo nila. Okay. Kaya, nung nadagdaga ng dalawang buwan ang, uh, ang kalendaryo at nabuo ang labing dalawang buwan, so ang unang buwan ay hinangon nila sa pangalan ni Janus. Ito yung tinatawag na Diyos ng simula at ng katapusan. Meron siyang dalawang mukha. Okay? Na kung saan ang isa ay simula, ang isa ay katapusan. Okay? Pero, sa katuruan ng mga, uh, sa loob ng Jewish uh, tradition, tradisyon, uh, Islamic tradisyon, at uh, sa loob ng Kristyanismo, okay, uh, sa mga panahon na yun, ang uh, sangbagong panganak, after eight days, sila ay tinutuli. Okay? Kaya ang simbahan ng Kristyanismo, uh, sila rin ay nagbigay din ng uh, deklarasyon na si Yesu Kristo ay pinanganak sa December 25 and after 8 days, siya ay tinuli. At yung 8 uh, uh, araw na yun, matapos ng December 25, ito ay tumataon sa January 1. Kaya ang simbahan nagdeklara ang January 1 ay isang pagdiriwang sa pagtutuli kay Heso Kristo. no ha? Kaya makita nyo, nagdiriwang sila, okay? pero ang paningin nila, nandoon sa pagpaputo. Pero hindi nila alam, ang simbahan, ang pinagdiriwang, ang pagtuli kay Heso Kristo. Okay. So, wala, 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 wala akong makita na, hindi lang kung magtanong mag mag kayo, bakit ka nagdiriwang ng January 1 at yun ang sagot nila? Ha? Walang ganun. Santa Claus. Oh. At makaraan, walong araw, si Jesus ay tinuli at tinawag, pinangalanan siyang Jesus. Okay? Sa Tagalog. Okay? Pero ang totoo, hindi naman Jesus ang pangalan niya. Hindi rin Jesus. Okay? Gusto niyo malaman? As Islam. Tanong niyo sa Islam. Okay? Ah, pero ngayon, pinalitan na, Kaya narinig natin kanina, Okay? Wala ka na makikita na dekorasyon na yung anyo ng Diyos, Diyosan, na si Janus Okay? Bagkos pinalitan ito ng ganitong itsura. Isang matanda, isang bata. Para ipakita ang paghihiwalay ng dalawang taon. Ang ni Alaska. Di ba? Okay. Okay. At ang na uh, narinig natin, uh, meron mga tradisyon ng iba't ibang mga Arleon at mga grupo kung paano nila i-celebrate ang New Year. Okay. Uh, sa pag-celebrate nila, yun, may ginagamit silang kalendaryo, either solar o lunar. Kaya ang New Year nila magkakaiba. So, iba ang Chinese New Year, iba ang Gregorian New Year, okay? iba ang uh, uh, Jewish New Year dahil iba-iba ang kanilang kalendaryo. Sa Islam, meron din tayo. Ang tawag doon, unang araw ng Muharram. Tama? Uh, ano lang kaibahan? Walang selebrasyon. Okay. Yun lang. Okay. At ang uh, kaibahan din ng uh, kalendaryo natin na uh, sabi natin uh, ayon sa uh, kaalaman, ito ay mga pinangalanan. Ang pangalan ng buwan ay pinangalanan ni Allah. Ha, narinig natin yung uh, kanina kung paano sa loob ng Quran sinabi ni Allah na merong labing dalawang buwan sa loob ng isang taon at merong apat ay banal sa kanila. At pinangalanan, ang unang buwan ay Muharram, ang ikalawa ang ikapitong buwan, ang Rajab, ang panglabing isa, ang Dhu Al-Qaeda, ang panglabing dalawa ay ang Dhu Al-Hijjah. Kaya dito, sa loob ng Quran na yan, ipinakita na ito ay uh, ang pangalan o ginawa ang ang uh, kalendaryo bago nilika ang kalangitan at ang kalupaan. Okay? So narinig natin ang mga ibang mga uh, pananampalataya na kung saan binigyan nila ng mga tawag ang bawat taon. Okay? Kaya bawat taon, meron silang tinatawag na taon ng. Okay? Yan. At binigyan din nila ito ng mga pamahiin. So ito yung paalaala sa atin. Bakit? Kasi sa Islam, bawal ang pamahiin. Yun yung payo sa atin. Kung bakit tayo nagbibigay ng ganitong baala-ala. Baka tayo masama o baka tayo makagawa ng mga bagay na ito na ibinawal sa atin. Kasi ang pamahiin ay isang bagay na kung saan ilalayo ka sa katangian kay Allah. Ha? Na kung saan sa mga kapangyarihan ni Allah ay ibibigay mo sa ibang bagay. Okay? At isang halimbawa ito, kagaya ng mga Chinese, ano sabi? Bawal ang magwalis. Bawal manghiram ng pera. Walang iyakan. Ha? Bawal lang uh, magsuot ng itim na danit. Bawal lang maligo. Ha? Bawal magsalitaan ng masama. Walang magba, magbabasag. Okay? Bawal walang add numbers. Yan. So, yan yung mga, mga Chinese na mga pama, pamahiin. Okay, next. So, dito nakikita natin ang kanilang mga pagdiriwang. Ang kanilang kasiyahan. Okay? At meron silang sariling intensyon o dahilan bakit sila celebrate nito. Okay? Pero nakikita natin dito na sa mga araw na ito, sa mga panahon na ito, naririto kadalasan ang mga bahay o mga pagkain at inumin na ibinabawal sa atin. Okay? Kaya ito yung isang paalaala na kung tayo ay makikibahagi. Ta. Ah. Ah, meron mga inumin. Ayan. Bakoko. Bakoko. <laughs> Bakoko. Ayan. Mga mahīin At dito rin nagkikita natin sa kanila pagdiriwang, pagdiribang mayroon din karamihan ay mga nasasaktan. Okay? So sa pananampalatayang Islam ang ang isa sa mga uh, uh, magandang uh, katuruan ay ang uh, uh, ikaw ay gumawa ng mga bagay na dapat ay maging mabuti para sa iyong kapwa. Okay? Pero dito makikita natin ang kasiyahan ay nagdudulot pala ng pinsala. Okay? Nakita natin, ilan na yung nawala sa daliri. Ha? Ah? Hmm. Nakita natin ang dami ng mga pinsala ah, sa bilang, sa mga ospital, sa pagamutan. Okay? At marami ang nagpaputok. At tabo. Okay. Okay, bigyan lang tayo lang pa mahi. <laughs> Meron pa nga January pa nga, hindi pa nga January. Meron ng buntis dito eh. Ayan, no, mga, huwag na magwawalis, lalayo ang grasya. Sige. Huwag maghanda ng manok dahil kakain ka ng buong taon. Kakahig ka daw ng buong taon. Ayan. Buksan ang mga bintana para buks, uh, bukas pumasok ang grasya. Uh, magbayad ka ng utang para hindi ka magikaho sa darating na bagong taon. Uh, magsuot ng polka dots para swertihin. Uh, maganda ng malalagkit nakainin para kumapit ang swerte. Magpaputok upang mataboy ang mga masamang espiritu. Okay, maglagay na maraming bariya sa bulsa para lagi kang may pera. Tumalon, talon, pagsapit na alas 12. Okay, maganda ng iba't ibang uri ng putas na bilog. Okay, so ay pinakikita na ang mga uh, narinig natin ay walang mga saysay. -say. Kung hindi ito ipahihintulutan at hindi ito kalooban ni Allah. Di ba? Kahit tumalon ka ng tumalon. Di ba? Hindi ka tataas hanggat hindi ito ay tinadhanan sa iyo ni Allah. Ha? Di ba? Kahit maglagay ka ng mga barya, ay hindi ka yayaman hanggat hindi ito inakadakda para sa iyo ni Allah. Tama? So, kaya ang pamahiin ay mga kataisip o gawa lamang ng tao upang ilihis tayo sa mga katuruan at sa uh, pananampalataya kay Allah. kay Maki next. Isa pa. At dito, nagbibigay lang ng babala na sa mga panahon na ito ay mag-iingat tayo sa mga bagay na mga ibinawal sa atin ang mga haram at uh, lumayo tayo sa mga uh, gawain na makakagawa tayo ng tinatawag na pagtatambal o shirt o maaari makagawa tayo ng uh, kufur na ibig sabihin ay hindi pananampalataya. Okay? Maki yan yan picture. Okay? So makikita natin dito ang isang tao sa panahon ng Propeta Muhammad, sal sallallahu alaihi na ganyan din meron sila nakita sa uh, di kalayuan at sinabi ng mga kasama ng Propeta Muhammad, alaihi salam, Ya Rasulullah, tignan mo yung tao. Napakaganda ng kaniyang anyo. Ah, siya ay tumatawag sumisigaw sa kalangitan. Tinatawag niya si Allah. Humihingi siya kay Allah. Okay? At anong sabi ng Rasulullah? Wala siyang makukuha kay Allah. Okay? So, nagtanong niyo mga kasama, Ya Rasulullah, ano, bakit? Bakit di siya, wala siya makukuha kay Allah? Bakit di siya bibigyan ni Allah? Anong sabi niya ng Rasulullah? Dahil ang kinakain niya ay haram. Ang iniinom niya ay haram. Ang damit niya ay haram. Ang pumasok sa kanyang katawan ay haram. O ang kanyang pinagkikitaan ay haram. Okay? So, paano pakikinggan ang kanilang mga panalangin kung ang lahat ng kanilang uh, uh, pumasok sa kanilang katawan o ang gawain ay Puro haram di ba? So iyon yung isang paalaala sa atin dahil ito ang panahon na kung saan ang haram ay nasa paligid natin. Okay? So mga kadahilanan, bakit sa Islam ibinawal sa atin? Una, hindi siya accurate, ibig sabihin, ah, uh, ito ay isang pagano. Okay? At inaccurate, ibig sabihin, hindi naman talaga ito ang tunay na petsa. Dahil nakita natin ang pagbabago ng kalendaryo. Okay? Hindi ito, ito ay uh, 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 labas, oligis, sa turo ng Islam. Kasi hindi ito kasama sa mga tinuro ah, ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito ay walang dahilan para ito ay ipagdiwang kasi nakikita natin na marami ang mga kapatiran na nasa nasa pagdurusa na imbes na yung mga uh, ginastos at mga pagdiriwang ay ibigay na lamang sa kanila. 'Di ba? Ibahagi natin sa kanila. At ang uli, Okay? Hindi ito an-Islamic uh, sapagkat gay na rin natin, nandun ang pagsama-sama ng kababaihan sa kalalakihan, ang pag-inom at pagkain ng mga ibinawal. So, with that, uh, insya Allah, kapulutan natin ito ulit ng paalaala, babala sa atin na sa mga panahon na ito, ay lumayo tayo sa mga ibinawal ni Allah. Subhanang kalahuma wa bihamdik. Asyadun la ilahi wa antwa wa kawanan tubuh alaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.